always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove. Hey guys, Ken Official is back for another YouTube video. Sa video ito ay nandito na po yung MSC Southeast Asia Cup 2022 event, na kung saan pwede natin makuha yung bagong skin ni PHARSA na MSC Hierophant. At ito po yung event nila ngayon, and click go. At ito po yung event dito sa Pilipinas. Pero sa other specific region ay pwedeng makuha si PHARSA, Hierophant at iba pang epic skin. Pero dito po sa Pilipinas ay kailangan po natin itong bilhin ng 899 diamonds. At makakakuha tayo dito ng 350 MSC coin at yung skin ni PHARSA. And click nyo lang yung upgrade. Okay. Ito po yung event na galing sa ibang server or region. Dito yung event na po natin makakolekta ng solar crystal. At mapuno po natin up to 100 solar crystal. And they will get a skin choose chest where they can choose the skin of their liking that contains PHARSA, Hierophant, Link, Nightshade, Kari, Gilgirl, Uranus, Celestial Bastion, or Raphael Party. Ito po yung pwede natin makuha dito sa ibang event na MSC. Hindi ko pa rin po alam o hindi pa namin alam kung saang server ito nagmula. Pero po sa Indonesia ay na-release na po ito. Pero dito sa Pilipinas, wala pong ganitong event. Pero yung iba pong account ay pwedeng maka-access dito nang hindi gumagamit ng VPN. At yung pa po yung isang tanong, gagana po ba yung VPN dito sa event? Ang sagot ko po ay hindi na po gumagana kahit anong VPN sa mga ganitong event. Na-fix na po ito ni Monton simula nung unang nakakuha tayo ng libreng epic skin dun sa KOF event na nakalipas na taon na kailangan nating gumamit ng VPN para makakuha ng tickets. Pero dito po sa event ngayon na MSC ay hindi na po ito gagana. And maswerte po yung ibang account na naka-access dito kahit nasa Philippine server sila. And meron din po akong kaibigan na naka-access dito. Ito yung pwede nyo makuha, skin choose chest. And ma-unlock nyo po ito kapag nakuha nyo po itong item na solar crystal. Kailangan po natin ng 100 solar crystal para ma-unlock po natin itong skin chest. And makikita nyo po dito sa daily quest yung log in the game to get 1 solar crystal and share the event to get 4 solar crystal. At ito po yung mga pwede natin makuha ng rewards. Sa 20 solar, pwede natin makuha ay lucky spin tickets, and for the 50 solar crystal ay pwede tayong makakuha ng 2 emblem chests. And dito po sa 100 red solar crystal ay pwede natin makuha ito, skin choose chest. At saan pa ba tayo pwedeng makakuha ng another solar crystal para makuha natin itong skin choose chest? Simple lang po, meron po din another event na invite friends back. At may makukuha po kayo dito pag nag-invite kayo ng mga kaibigan nyo na solar crystal at diamond chest. Kailangan nyo lang po mag-invite dito para may makuha kayo solar crystal. Ito po yung event nila sa ibang server. 15 solar crystal yung pwede natin makuha kada invite natin ng 1 friend. And total of 45 solar crystal pag nag-invite po kayo ng 3 friends. Di ba rin po namin alam kung paano ba ma-access dito or paano ba magkamaroon ng event na to. Pero asahan nyo po sa mga susunod na araw ay magagawa natin ito ng paraan. Or siguro naman ay magre-release si Monton ng ibang event para sa ating Philippine server. And yun lang guys para sa video to.